Welcome back po sa ating channel at sa mga first-timers lang, welcome. I'm Sheena Santos at dito po sa ating channel nag-share tayo ng mga tips and guides on how to start and grow as a home-based mom. O, di ba? Meron na tayong pa-t-shirt. So, make sure to watch the whole video. I-click na po yung subscribe button at yung notification bell. Kailangan laging naka-on para updated kayo sa mga upcoming videos natin dito sa ating channel. So, ano pa bang inaantay nyo? Magsisimula na po tayo as in, now na! So, like what I mentioned, meron po tayong i-interviewin ngayon at hindi na po natin yung pagtatagalin. Let's call on Mr. James Tristan Ruiz. Ang work ko ngayon, Sheena, is YouTube channel manager or minsan SEO expert or YouTube strategist. So, more on YouTube. O yan. So, sabi mo nga pwedeng umabot ng $18. Pero kung kunwari, newbie pa lang yung magsisimula, magkano yung range ng magiging salary? Kapag newbie pa lang, Sheena, ang may recommend ko dyan is wag mo na silang maghangad ng malaki, no? Siyempre, lalo na kung newbie na walang past experience sa paghawak ng YouTube channel. Ako kasi, Sheena, nung newbie ako, yung pinaka-first client ko, medyo mataas na rin yung naging rate ko kasi meron akong past experience, nakahawak na ako ng YouTube channel. Pero kapag totally newbie, totally walang experience, hindi naman imposibleng makahanap ng client, Sheena. May possibility pa rin kahit wala silang past experience. Pero mag-start na lang sila sa rate na siguro minimum is $3 per hour. Para sa akin lang hindi na masama yun. Pero syempre iba pa rin yung rate kung mag-e-edit ka ng video, ganyan, lalo kung sanay na sanay ka naman. No? Pwede mong iba-ibahin din yung range ng sweldo mo. O, syempre, kung meron ka namang ibang experience like for video editing, kung for video editing lang is, meron kasi yung ka-work na $15 per hour yung, per hour niya sa video editing. So, kung yun pa lang is 15 ka na, dagdagan mo pa ng ibang services like channel management, so pwede mo nang mas taasan pa. So, mag-base ka sa total na package na may bibigay mo sa client. Pero kung totally newbie, as in totally wala, para sa akin is safe na yung $3 per hour. Pero kung yung client mo is willing magbayad ng mas mataas ng kaunti, like 5, then syempre, mas magandang mag-charge ka ng mas mataas ng kaunti, like 5, 6, 7, 8, 9. Ikaw ba, Sir James, sinasuggest mo na kung bago ka mag-start maging YouTube channel manager, mas maganda na mag-create ka rin ng sarili mong YouTube channel? Parang practice mo na rin. Maganda yan, Sheena, no? Kasama kasi yan sa course ko. Meron kasi yung course ng YouTube channel management. Sa ngayon, meron akong 7 episodes. Pangako ko sa mga viewers ko na magkakaroon kami ng around 20 plus. Kaso nga lang kasi, Sheena, walang nanonood ng series. So, syempre, pag walang nanonood ng series, di ka gaganan. Pero ngayon, so, parang 2 times a month, so dinadagdagan ko yung parang episodes nung course na yon. Kasama doon sa course na yun is yung paggawa ng YouTube channel na sarili nila. Hindi nila kailangan magpakita ng ng muka. Kasi Sheena, meron akong isa pang another na YouTube channel na parang 2 lang yung video, tapos parang 20 lang yung subscribers. And then kada isang video nun is lumalabas siya sa search, Sheena. Like, yung isang video is merong 3,000 views, yung isang video is meron siyang around 1,000 or 500 to 1,000. Yun walang pangalan ko yun, Sheena, hindi ko pin-promote sa Facebook or sa YouTube ko. So, yun, ginawan ko na another na channel para may apply mo yung pinag-aaralan mo sa YouTube SEO. Then, yun nga, so gumagana naman siya, Sheena. So, kahit wala kang past experience, gumawa ka ng channel mo, kahit hindi mo pakita yung mukha mo, like, videoan mo yung cellphone mo, videoan mo yung pusa nyo, videoan mo yung videoan mo yung SM, videoan mo yung kainan, videoan mo yung isang pagkain. So, kahit basta gumawa ka ng isang channel or gumawa ka ng isang channel, mag-upload ka na 1-2 video, then i-apply mo dun yung SEO techniques na tinatawag. Then, pag i-apply mo yung SEO techniques dun, like magkaroon siya ng views, magkakaroon ka ngayon tinatawag na portfolio, Sheena. Alam mo naman yung portfolio, di ba? Kapakita ko ngayon sa client sa ibang bansa, ito yung YouTube channel na testing ko. So, meron lang siyang 20 subscribers. Hindi ito sikat na artista, pero yung videos na yun na-upload dyan, merong 2,000 views. And everyday, nagkakaroon siya ng YouTube search views. So, kumbaga, portfolio mo na makikita ng client mo, alam mo ginagawa niya, lumalabas siya sa YouTube search. More on portfolio para sa para sa paggawa ng sariling channel. Hindi kailangan ng super equipments, hindi kailangan ng basta kailangan makagawa ka, makapag-upload ka ng isang video or 2 video man lang. Yes, actually nag-start ako, yung lumang cellphone ko lang yung gamit ko. And
sabi mo nga magandang practice yan. So, bukod sa pinapractice mo yung skill, mas makaka-relate ka kasi at mas madali mo maipopromote sa mga client. Sila na mismo yung makakita, okay, ang galing ng mga strategies niya, gumagana. So, malamang na gumana din yung kapag siya tumulong sa atin. So, nice. And, Mamshis, mga ka-Mamshis, marami po kayong matututunan din sa channel ni Sir James. Nakita ko yung about sa mga SEO, yung mga pinopromote niyang videos on how to grow on YouTube. I would really recommend na panoorin niyo po yan, especially kung gusto niyo pong matuto sa pagmamanage ng inyong YouTube channel or yung sa magiging client niyo po. Sheena, may dagdag ko lang, no? Kasi yung sa isang freelancing website na napasukan ko, is medyo close ako dun sa team nila eh. So, tinanong ko sa kanila doon, no, sa lahat ng YouTube channel manager dito, sa lahat ng YouTube expert dito, ilan ba yung merong sariling YouTube channel? Wala naman, Sheena, ilan yung sagot nung nung team? Ilan ba? 5? Sheena, nung sagot sa akin, no, marami kasing doon YouTube channel manager. So, isa lang. So, ako lang yung nag-iisa na merong YouTube channel. Yung that time, around 2018 or 2019 yun. So, maraming YouTube channel manager na walang sariling YouTube channel. Alam mo, Sheena, ang ginagawa nila dyan is, kapag yung client is nagtanong na ng, can you show like past experience? Ang sinasabi na lang nung freelancer is, sorry, it's confidential, so I cannot really show my past client. So, ganun yung ginagawa ng iba. So, yun, mga sa-viewers ni Ma'am Sheena is hindi naman siya required na merong sariling YouTube channel. Mas okay lang pag meron. Pero yun, so meron akong freelancing websites na maraming channel manager, pero ako lang yung merong sariling YouTube channel. Pero maganda nga yung idea kasi parang sinasabi natin na walk the talk, 'di ba? So, mas maganda na makikita rin kasi yung confidence mo pagka sinasabi mo sa client, ako mismo nag-grow ko yung sarili kong YouTube channel. Kahit hindi mo nga makita yung sarili mo, okay lang kasi meron nga mga videos na minsan yung parang cartoon style pa nga, yung nga ganon, doodly ata yung ginagamit ton or boses mo lang. So maganda lang, una napapractice mo nga at nakikita mismo ng client kung ano yung resulta ng mga gusto mong gawin kung sakaling sila naman yung tutulungan mo. Nice. And Sheena, madagdag ko rin dyan na libreng mag-upload sa YouTube, wala kang babayaran kahit magkano. Kumbaga, gumawa ng channel, mag-upload ka ng video, wala kang babayaran kay YouTube kahit 50 pesos ang buwan, wala, no? So, libreng mag-upload. So, libreng pag-practicean nyo yung YouTube SEO sa mga i-upload nyo na random videos. Paalala ko lang na wag silang gagawa ng mga re-upload videos. Wag kayong mag-re-upload videos ng ibang tao, ng ibang channel. So, dapat original nyo. And speaking of that, kasi meron akong report noon na nangyari, as in kinapit lang niya, tapos yun, ginamit lang niya, parang naging content niya. So, wag niyo po yung gagawin. And ikaw ba, na-try mo ba, or nabalitaan ka na ba nung about sa payakap, pasipa ng bahay ko? Ako kasi may mga nakikita akong ganyan sa mga comment section sa ibang YouTube channel. Nakikita ko yung mga comments na pasipa, payakap, yung ganyan. May mga na-experience ka bang mga, siguro channel manager or ibang kakilala mo na gumagawa niya para mag-grow yung YouTube channel ng kanilang clients? Sheena, bali dalawang bagay, no? Number one is hindi yan allowed sa YouTube. Nasa community guidelines siya na bawal yung ganyan, as in bawal. Ngayon, pag nahuli ni YouTube, magkakatanggap kayo ng community strike na tinatawag. So, bawal yan, no? So, kung plano nyo maging YouTube channel manager, isa sa una nyong gawin is basahin nyo yung YouTube guidelines, yung copyright guidelines, maraming guidelines YouTube. So, basahin nyo, no? And pangalawa naman is, hindi rin yan effective. Isipin mo, pag pinag-subscribe ko yung anak mo, Sheena, like, may YouTube channel yung anak mo, pinag-subscribe ko siya sa YouTube channel ko. Pag nag-upload ako ng YouTube video about online jobs, papanoorin ba ng anak mo, Sheena? Malamang hindi kasi hindi ma-appreciate. Malamang hindi kasi hindi niya ma-appreciate. Kasi random lang nagpa-subscribe ka lang sa ibang tao. So, ngayon, isipin ni YouTube na, oy, nag-upload to ng video, hindi pinanood nung mga nag-subscribe sa kanya. So, hindi maganda yung video. So, walang madudulot na maganda yung ganun, Sheena. Yeah, so, tandaan nyo po, kung gusto nyo po maging YouTube channel manager, kailangan talaga updated kayo at binabasa nyo yung mga community guidelines, yung mga dapat na rules sa YouTube, kailangan alam din nyo po yan. Ano naman yun, Sheena, no, mga sabihin natin na 30 minutes up to 2 hours or 3 hours lang naman na basahan, tapos maging familiar lang kayo. Very basic and sabihin natin common sense lang naman yung mga yun. Bawal yung mga illegal, bawal yung sugal, bawal ka gumamit ng video, ng music ng iba. So, yun, very basic na mga bawal. Basta sabihin mo bawal, palagay mo bawal,
is malamang bawal siya sa YouTube. So, we were talking about yung sa paghahanap ng trabaho about YouTube channel manager. Meron din po ba nito sa mga online job sites or I think pwede rin to sa Fiverr, di ba? Sa online job sites muna tayo, Sheena, no? Balikan ko lang yung mahalagang kwento naman to, hindi Sige, naman to kwento sige. lang, no? So, yung pinakaunang client ko nga na nag-offer sa akin ng trabaho is sa Facebook ko. Sa Facebook lang kami nag-usap. So, yun, no? Sa Facebook, may mga clients na, naging kaibigan mo, nakita nila na magaling ka sa isang bagay. So, Facebook. Pangalawang client ko, nakuha ko sa freelancing website, sa FreeUp, Sheena. So, pangalawang client ko. Yun yung isa sa pinakamataas na naging rate ko sa ngayon is $18 per hour. Tapos, pangatlo naman is sa freelancing website din sa online jobs page, Sheena. So, yun, nakakuha rin ako client doon. Sa Fiverr, nag-check ako ng mga nag-offer ng services sa Fiverr. So, meron din naman, pero more on parang YouTube growth sila eh. Pero marami kasi sa Fiverr na, ewan ko, di ko kasi mag-guarantee lahat ng services sa Fiverr. Pero meron, pero pwede rin sa Fiverr, for sure. Siguro instead na YouTube channel manager, gagamitin din nila ibang keywords kagaya na sinabi mo, parang YouTube growth, mga ganyan, or pwedeng hati-hatiin mo, parang yun nga, mga video editor at iba pang skills under din sa YouTube. Creation, yan, mga ganyan. Sir James, okay, so Sir James, ano po yung ma-advise mo sa mga newbies na gustong maging YouTube channel manager? Okay, so ang ma-advise ko sa mga newbies is una is pag-aralan muna nila. Like, paano yung mga bagay-bagay, paano mag-keyword research, paano yung mga signals ng YouTube na tinatawag, yung mga analytics ng YouTube. Pag-aralan muna nila. Tapos then, pag magaling na sila, pagkabisado na nila yung pasikot-sikot ng YouTube, ng videos, ng analytics, then saka sila maghanap ng clients. Then, doon sa clients na yun, ang payo ko talaga pag nagpi-pitch na like i-manage or mag-apply sa mga trabaho is kumbaga i-audit agad nila yung YouTube channel ng clients. Like sabihin ko ano yung tamang ginagawa, ano yung maling ginagawa. Kasi pag ganun, malalaman ng clients na kasi yun yung technique ko, Sheena. Like kaya marami nagre-reply sa sa mga application ko na yun yung unang-una kong ginagawa na ino-audit ko yung YouTube channel nila. Then, nagpe-prepare talaga ako pag nag-a-apply. Like, inaabot ako ng 1 oras, 1 kalahating oras sa pag-apply sa isang trabaho lang, Sheena. Kasi iba ang ginagawa nila. Like, sa isang araw, 10 apply, 20 apply. Pero yung apply nila is copy-paste lang, tas minamadali. So, yun, pag mag-apply kayo dito, is seryosohin nyo yung pag-apply. As in, i-audit nyo yung YouTube channel nila. Pa-realize nyo sa kanila na pag hindi nila kayo hinar is mawawalan sila ng malaking bagay. So, yun yung pinaka-advice ko na pag-aralan, maigi yung pasikot-sikot ng YouTube. Pangalawa, pag nag-a-apply is mag-spend ng time, magbigay ng oras kada isang application. Then, I think pangatlo na lang is tatandaan nyo lagi sa YouTube na ang YouTube, Sheena, kasi ang mga clients, Sheena, kaya naggagawa ng video sa YouTube, madalas is meron silang business na pinopromote. Like, meron silang business na about sa real estate or sa mga bahay, then yung YouTuber na yun na nag-hire sa is gusto niya, pumunta kayo sa website. Kumbaga, ang main goal nila lagi is makabenta, Sheena. Kumbaga, nung client. Which is normal lang naman, kaya gusto nila makabenta, di ba? Ang problema kasi dyan, Sheena, is si YouTube, hindi yun yung goal niya, Sheena. Hindi goal ni YouTube na lahat ng tao bigyan ng business, kumbaga, hindi yun yung goal ni YouTube na lahat ng manonood sa YouTube, aalis sa YouTube tapos pupunta sa website ng client, no? So, ang goal ni YouTube, Sheena, is bigyan ng magandang experience yung mga viewers, like, and magstay yung viewers, kumbaga manood ng video sa YouTube. So, yun yung kailangan nilang paintindi sa mga clients nila na hindi goal ni YouTube na makabenta si client. Ang goal ni YouTube is mabigyan ng best experience yung magiging viewers. Kasi kapag ang goal ng client na mga magiging client ng viewers mo is makabenta, so wala kumbaga hindi mag-i-improve yung channel niya. Kasi parang ituturing siya na kaaway ni YouTube. Pero Sheena, hindi siya bawal. Hindi bawal na alisin ng YouTube para makabenta yung mga clients. Hindi siya bawal. Ang point is, yun yung pinaka-least na priority dapat nung mag-handle ng mga YouTube. Hindi siya dapat yung main priority. Siya yung pinaka-huli sa mga priority dapat. And siguro maganda na rin yung parang, kunwari pa nag-a-apply sila naghanap sila ng client sa Upwork, ganyan. Tignan nyo na rin kung meron bang, yung website niya ba may YouTube channel.
kagaya nung sinabi mo, i-check yung mga analytics, i-check yung status ng subscribers niya, yung style ng video niya. Parang i-research nyo na ahead. Para pag apply kayo, nag-send kayo ng message dun sa application, mas parang personalized, kagaya nung sinabi mo, yung check yung mga ganito, ganyan. Mas may explain mo kung bakit mo nasabi yun. Hindi yung parang nag-send ka lang ng temp na cover letter, which is parang ang daming gumagawa, yung kina-copy-paste nga lang. Never akong gumawa niyan, Sheena, yung copy-paste lang. As in, lahat ng apply ko talaga, naabot ako ng 1 oras, 2 oras sa pag-apply pa lang, Sheena. Pero yun, no, effective naman siya. So, magkakaroon tayo ng, eto, buti na lang pumayag si Sir James, magkakaroon tayo ng quick talk segment kung saan magbibigay tayo ng mga random questions na kailangan niya sagutin in just 45 seconds. So, pinaiksi ko na dapat 1 minute eh. Kailangan mabilis. Okay, so ready ka na ba, Sir James? Ready na, Sheena. Okay, so your timer starts now. Tea or coffee? Tea. Ayan. Lights on or lights off? Lights on. Book or e-book? E-book. Maputi or maitim? Nandito yung asawa ko. Middle lang. Okay. Paboritong kinakain pag stress sa client? Pag stress sa client, wala tinapay. Kung ano meron. Ayan. Huling item na in-order sa Lazada or Shopee? Parang tripod mount sa camera. Favorite song nyo ni Mrs.? Favorite. Hindi ko maalala. Nabutan na ng time, pero sige, tutuloy ko lang. Konti na lang naman. Sige lang, Sheena. Unang item na kinukuha sa grocery? Kung anong madaan, nasa listahan. Paboritong style ng damit pag nasa bahay? White shirt. Lagi white shirt. Kung bibigyan ka na isang gift this Christmas, ano ang wish mong matanggap? Lens ng camera, Sheena. Ayan, Mrs. Lens daw po ng camera. Okay, last question. Sino si Sir James Tristan in 2 words? Mahirap yung question. Ngayon lang ako natanong ng ganyan, Sheena. Wait lang. 2 words. A few moments later. Pastok pa ba to? Wait lang, Sheena. Pag-isip ako maigi. Parang nawan na ito ng mahabang panahon. Ito na. Masipag, matulungin na lang. Yun. 2 adjective ba tawag doon? 2 ano na. Ayan, napaisip ko talaga si Sir James sa tanong ko na yun. Parang madidescribe na ako ng gano'n na mahabang panahon. Marami pong salamat. Alam ko marami ka pong ipopromote. Meron din ako YouTube channel, mga sa viewers ni Ma'am Sheena. Pareho kami ng content ni Ma'am Sheena, like more on online jobs. Pero palagay ko, Ma'am Sheena is pinaka magkakaroon ng kumbaga value para sa mga viewers mo is yung sa YouTube course na ginagawa ko ngayon. Hindi ko pa, yung YouTube course na yun is ano lang naman, like, yun nga, yung analytics, yung keyword research, yung YouTube search algorithm, yung YouTube homepage, kasi napakaraming bagay ng YouTube, no? Lalo na para sa mga viewers mo na talagang no idea. So, medyo mahaba-habang like 30 hours or 40 hours na pag-aaral yan. Yung course ko, Sheena, sa ngayon hindi pa tapos, like kalahati pa lang, like episode 7 pa lang ako. Pero matatapos ko rin yun, maybe next year, like December na kasi. Naku, ako po, looking forward kasi pinapanood ko lalo yung sa mga keywords, yung mga advice nyo, dahil ako mismo ginugrow ko yung sarili kong YouTube channel. So please, continue nyo lang po yan dahil marami po kaming nanonood at marami pa pong manonood at magsasubscribe sa inyong YouTube channel. And kung may mga suggestions po kayo or mga questions po kayo about Sir James, i-comment nyo lang po dyan sa baba ng ating video. Thank you rin, Sheena, sa pag-invite sa akin dito. And thank you rin, Sheena, sa pagbisita sa ating YouTube channel, sa aking YouTube channel manager. Kasi Sheena kasi nag-share din siya ng like about sa online job niya na about email automation. So, nag-share din siya sa ating YouTube channel, sa aking YouTube channel. So, maraming salamat din kay Sheena. Always a pleasure. Thank you po and have a great day. So sana po ay may natutunan. So sana po ay may natutunan po kayo for today. And kung may mga suggestions pa po kayo, then wag po kayong mahiya na isulat yan sa ilalim ng ating video. And again, I'm Sheena Santos. Thanks everyone for watching. Makita-kita po ulit tayo and have a great day. Peace!